Isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga teknoy, panibagong araw, panibagong video na naman po tayo. Mayroon po tayong gagawin ngayon, Realme C11 2021. Ito po yung drug na po talaga, basag na basag po, tinanggal ko na po dahil bubog na po talaga siya. So ayun mga teknoy, ito na yung fix niya. So siyempre mga teknoy, hindi po akong gagawa. Ipapayag ko po kung paano gagawin to ng bunso ko ngayon. So wag natin patagalin mga teknoy. Tara na sa video! Tara! Po mga katiknoy, umpisa na po natin. Panoorin nyo po. Tara! No. Wow! Ang galing!
Ito po, nagawa na po natin mga katiknoy. Kaso nga lang po, may password. Bahala na po ang may-ari dito. Kaya salamat po sa panonood and God bless. Bye-bye!